Hello guys, kumusta kayo dyan? Andito na naman tayo sa paborito nating parte ng ating bahay, ang kusina. Kung saan magluluto tayo ngayon ng isa na namang masarap na menu. Ito ay ang paborito ng mga Bicolano, ang laing. Pero bago ang lahat, papakita ko muna sa inyo ang mga sangkap na kakailanganin natin. Meron dito sili. Gagamit din tayo ng luya, sibuyas, bawang. Yung sili natin, may sili labuyo at siling haba. Sasabay natin siya sa pag-isa. At ito, siyempre di mawawala yung alamang. At ito yung sahog natin. Yan, yung taba. Gamit din tayo ng ito, gata. Ito yung pangalawang piga. Ito yung unang ilalagay natin. Siyempre, ito yung laing natin, oh. Laing. Pinato yung dahon. So, tara, simulan na natin. Kaya pala, gagamit din tayo ng konting mantika para sa pagigisa. At paminta, meron din, lalagay din tayo ng konting paminta. Yan. So, painitin muna natin mantika. Pag mainit na yung mantika, lalagay na natin yung sibuyas. Unahin natin yung sibuyas. Yan. So, luto na yung sibuyas. Lalagay natin bawang. Sabay-sabay na yung sili at luya. Importante po yung may luya tayo na ilalagay para mawala yung lansa ng alamang. Yan, oh. Sisariwa po yung alamang na gagamitin natin, so ilalagay na natin yung alamang. Para maluto na rin siya. Sabay na natin yung baboy. Hintayin natin magmantika yung baboy para lalong lumabas yung lasa niya. Yan. So, takpan muna natin siya para madali maluto. So, ayan po mga kaibigan, na mamantika na yung sahog natin. So, ilalagay na natin yung gata.
Ayan. So, pagkulo nito, pwede na natin ilagay yung laing natin. Takpan muna natin siya. So, ayan na po, kumukulo na po yung ating sahog. So, ilalagay na natin yung ating laing. Ayan. Ang bango ng ating laing. Magandang klase yung pagkapatuyo nito. So yan po mga kaibigan. Pag yung laing po natin, pag nagluluto po tayo, wag lang po natin masyadong haluin para hindi kumate. So ayan lang natin siyang natuyo. Ayan, baltarin lang muna natin siya. Ayan. Tapos medyo pahinaan natin yung apoy para hindi masyado matuyo. Ayan. So hayaan natin munang lumambot yung dahon bago natin ilagay yung panghuling gata, yung unang piga, para lalong masarap yung ating laing. Yan. So hayaan lang natin siya maluto. Mamaya ilalagay na natin yung unang gata. Ayan, tuyo na. So ngayon lalagay na natin yung unang gata para lalong sumarap ang ating laing. Yan. Ayan po. Hayaan natin siyang matuyo at magmantika. So importanteng maluto po natin na maayos yung gata para hindi siya madaling mapanis. So ngayon tutuyuin muna natin siya para magmantika. Pero yung apoy natin dahan-dahan lang para hindi siya matuyo sa ilalim. Pero wag na natin tatakpan para hindi mamuo yung gata. Ayan, malapit na, kunti pa. Kunting kulo pa. Para talagang matuyo yung maluto na maayos yung gata. Pero minsan naman masarap yung may konting sauce para walang mapadami yung kain nyo.
Yan, hayaan lang natin siya matuyo. Ayan mga kaibigan. Nagmamantika na po yung ating laing. So, pwede na to. Lagyan na lang natin siya ng toppings. Tapos, ready to serve na. Ayan, lalagyan natin siya ng toppings. Para lalong masarap. Lalong gumanda. Ayan. Yan po, tapos na po ang ating special na laing. So, salamat sa panonood sa inyong lahat. Sa ulitin.